soy. So, kailangan natin ng 300 water na tubig, tapos 2 scoop na powder. Ihalo mo lang siya sa powder. Ihalo mo lang siya dito sa water. Ito ang snack ko tuwing 4 to 5 p.m. bago mag-dinner. Ang snack. 2 scoop siya. Tapos haluan ko siya ng beauty powder. Para sa paganda ng skin at sa paganda ng hair. Collagen ito. Ito yung magandang collagen daw. Sabi number 1 very good collagen in Taiwan. Herbalife Nutrition. Okay, yan. I-blender na natin. And i-blender na natin siya para ma-mix natin siya. Dahil sa collagen, gumaganda daw ako. Ayan. Kaya inom na kayo guys, bumili na kayo. Ayan, Tignan mo, lokyang na si Jo, yung sister ko. Dahil sabi niya,